Musta mga idol? Gagabi ko nga pala ngayon magkakapit ng double-double. At dintasan nga pala muna mga idol, nasa pinto. Sinukatan doon rin yan. Ginamit mo dyan mga idol, yung pipe. Saan yung wood drill bit? Number 16, number 12. Lahat mga idol, sapang-sakto. Number 16, number 12, nasa ibaba. So that's number 16. Lahat sentro mga idol. And testing muna. Ito nga pa na mga idol, ang handle niya. Yeah, it's nothing to mga idol. Kasi hindi siya pahalam. May screw nga po dyan mga idol, lubugin nyo lang. Pag nalubugin nyo, pihitin nyo lang yung handle. Tapos siputan nyo ulit yung screw. Kaya na mga idol, okay na. Eh mga idol, yung ginamit ko pang butas. Wood drill bit. Nagyan na ng tape yun. Para hangganan pag nabutas. Para hindi masira yung pahari na minubutas ko. At ito mga idol, kailangan iayos nyo rin yan. Lagyan nyo rin yan sa gitna. Testing mo na mga idol. Kung sakto. Yan, sakto mga idol. Lagyan din ay screw mga idol yun. Okay na mga idol. Next na dyan mga idol, yung handle. Lalagyan ko yun mga idol ang marking yan. Para bubutasan ko yan mamaya. Para magpalagyan na mga idol ng screw. Ayan, mamarka ko na mga dalang butas, tas pa ba? Ito gagamitin ko mga idol. Number 6. Sa pagpapasukan ng screw. Tagusan yan mga idol. Eh, screw na. Yan na, screw na. And okay na. Testing ko na yung susi. Screw ulit. Taas pa ba? At para mo idol. Sa pagbubutas nga pala niyan, kailangan triple ingat para hindi masira ang pintuan. Yun, okay na. Next pa naman yan mga idol. Yung papasukan ng sabat niya. Yan, naikabit ko na rin. At nakabutasan ko na rin. Okay na mga idol. Thanks for watching.